ngayong narito na sa bansa ang bagyong Basyang, handang-handa na raw ang OCD. Katunayan, nauno pa lang daw ng Hulyo, nagpulong na ang lahat ng ehensyang kabilang sa disaster management. Ang DSWD sa Region 3, kung saan naroon ang lalawigan ng Aurora, handa na raw ang 1,000 food packs. Kasado na rin daw ang evacuation plan. Tukoy na ang mga lugar na maaaring puntahan ng lilikas na residente. 24 hanggang 36 na oras bago tumama sa lupa ang bagyo. At sakaling lumihis ang bagyo at umakyat ng Cordillera, nakaimbak na raw ang relief supply sa Camp Oscar Florendo sa La Union. Lessons learned. Kailangan repositioning of equipment, personnel, and resources. Pero ang tanong, mapapanatili ba ang ganitong kahandaan ng gobyerno? Sa ngayon kasi, 600 million na lang nang dapat sanay 2 bilyong pisong calamity fund ang hawak ng DBM. Ang 1.4 billion pesos na gastos na raw ng Arroyo administration. Dapat nagkaroon sana